Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update ukol sa bagyong si Jenny with the international name Koino na yung araw po ng Martes, ika-3 ng Oktubre 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado ng 3rd District of Camarines Sur. At bago tayo magsimula, gusto ko ulit i-promote ang Comunidad Climate Action Center, yung mga willing or interested mga LGUs at companies. Bumisita lamang po sa ating website, typhoon2000.ph. I-click yung banner. Pupunta po kayo sa isang Google form para mag-fill up. And that's it. Pagka-submit, si Mr. Aaron Cabasal ay mag-keep in touch sa inyo. Or pwede rin ninyong kontakin siya sa cellphone number 0976-163-7245 o sa kanyang email address aaron.cabasal@comunidad.co. So, wag niyong kalimutan ito. Napakaganda po ito at marami na pong mga LGUs na nag-avail nitong produkto ng komunidad laban po sa climate change. Hindi lamang po mga bagyo, pati yung mga iba't ibang weather systems, lindol, kasama po dyan, including mga mosquito index, yung about sa dengue, kasama po dito, okay? At marami pa pong mga ilalabas na related po dito sa Climate Action Center, so don't forget, bisitahin ang kanilang website, komunidad. At ngayon ay umpisa natin ang ating update. Ito yung latest fast animation. Ay mukhang may good news po tayo. Ang bagyong si Jenny ay unti-unti pong humihina kasi po dumadaan po siya na yon sa isang area na kung saan lumalakas po yung upper level winds o yung wind shear at nasisira po ang kanyang sirkulasyon. Aside from that, meron pong tinatawag tayong dry air o tuyo na hangin na pumapasok po sa kanyang sirkulasyon. Kaya yung eye niya ay nag-filled in. Yung tinatawag nating cloud field na lang po ang kanyang mata. At still, yung kanyang winds of 205 ay medyo nasa 185 na lang na yun. Malakas pa rin yan, category 3. But sa susunod na mga 3 araw ay unti-unti po itong hihina. At kasalukuyan ito po ay kumikilos pa norte and then in the next few hours, ito po ay inaasahan pong babalik sa kanyang west-northwest to westward o pakanluran na galaw niya. At inaasahan po itong dadaan sa more or less 150 kilometro sa ilaga ng Itbayat, Batanes, bukas po ng hapon. At bukas po ng gabi, dadaan po ito malapit sa Orchid Island ng Taiwan. Then early morning po ng Huwebes, Oktubre 5, maglalandfall na po siya sa may southern tip ng Taiwan. And then lalabas po siya mga bandang hapon, dito mga bandang umaga, mid-morning ng October 5, lalabas po siya sa dalampasigan po ng Southern Taiwan, malapit na more or less 50 kilometers sa katimugan po ng Kaohsiung City. And then, Huwebes ng hapon, exit na po siya o lalabas na po siya ng Philippine Area of Responsibility. Inaasahan po itong bagyo ito pagka-landfall ay magiging isa na lang po siyang severe tropical storm. And then for the next few days after that, unti-unti na po siyang malulusaw dito po sa hostile environment ng Dagat China o West Philippine Sea dahil po nagkakaroon po ng unang bugso na ng mahinang amihan. Bagamat ang official announcement niyan o yung talagang simula niya ay buwan po ng Nobyembre. Okay? Sa buwan po ng Nobyembre. So, yan po ang medyo nag-a-alarm po tayo dahil po pag nandyan na po yung amihan, pag may mga bagyo, mukhang nahihirapan sila umakyat tuloy-tuloy po sa Pilipinas. Actually, pag daw itong bagyong ito, mayroon pa po tayong babantayan dito. Hindi natin alam kung ito na yon si 97W, isang LPA, although nagpapawala-wala pa rin yung kanyang ulap, but babantayan po natin yan. Yung habagat, dito po sa zoom in satellite animation, ay nakikita po natin, ay nandyan pa rin, although pahina na po siya, nakaka-apekto pa rin sa hilagang bahagi po ng Palawan, Calamian Group, at kanluran bahagi po ng Occidental Mindoro, and then dito rin po sa kanluran bahagi po ng Kabisayaan,
Ito naman po sa may Mindanao, sa may Caraga, Hilagang Mindanao at Zamboanga Peninsula, mostly po ito localized thunderstorm. At dito rin po, mga localized thunderstorms na kasama sa trough nitong bagyong ito. Okay? So, hindi naman po siya magbibigay ng grabing ulan. Except po itong Batanes, Cubao Islands, bukas po, Miyerkules hanggang Huwebes, ay makakaranas po silang 50 to more than 100 millimeters na ulan dahil po sa pagtahak ng bagyo dito sa may area ng Southern Taiwan. So, covered po sila ng inner rain bands ng bagyong ito. Pero yung hangin, hindi naman po siya lalampas ng 100 kilometro ang bugso. So, manageable naman po yung winds na yan. Although may mga damage yan sa mga may hinang bahay at yung mga plantation na hindi kaya tulad ng tulad ng saging. So, talaga madaling matumba yan kahit na tropical storm force winds. Okay? So, yan po ang animation. Ito po yung ating track kaninang 11. So, sa mga oras nito ay gumalaw pa rin siyang panorte. So, nandito na po siya ngayon. So, inaasahan po na anytime, baka mag-westward o west-northwest na po siya dahil sa nagkakaroon lang kasi siya temporarily na nagkaroon ng opening yung ridge dito dahil sa pagdaan ng isang frontal system kaya nagbuelo po siyang umakyat. But after na, pagkatapos niya, magsasara po yung ridge at ngayon, babalik na naman sa kanyang west-northwest o westward direction. But ang good news, paina na po siya. Pag landfall dito sa may Taiwan, baka minimal 120 kph na lang po na bagyo. Then paglabas po sa Philippine Area of Responsibility, isa na naman po siyang severe tropical storm. Kaya ang apektado lang po talaga nitong bagyong ito directly ay ang Batanes, Cubao Islands. So inasahan po natin malakas na ulan simula bukas po Miyerkules hanggang Huwebes po yan. Okay, baka Huwebes ng hapon, okay na po dyan. At ito po yung lahat ng Asian agencies. So lahat sila mag-agree na within less than 48 hours, dito po siya magla-landfall sa southern tip of Taiwan. Pati yung mga computer models, up to 72 hours o 3-day forecast, nag-agree sila lahat. Nadadaan po siya sa may southern tip of Taiwan. Then after that, karamihan sa kanila ay susubsob pa southwest o patimog kanluran in response of the initial blast ng hanging amihan. Okay? Hindi pa po siya official ito yung mga unang bugso ng amihan na hindi pa na-announce na officially. Kasi usually pag October, minsan nagkakaroon na po dyan ng konti. Kaya yung mga bagyo, pagdating dito, minsan nag-westward siya patungong Batanes, extreme northern Luzon. Pag sobrang lakas ng amihan, yan ang medyo delikado na po in sa Bicol, Visayas, northeastern Mindanao, central Luzon, o southern Luzon dahil po ang mga track ng bagyo, ganun talaga ang kanyang tinatahak. Okay? Historically, when we speak of yung climatology ng mga bagyo, yung Burmans ay medyo delikado. Kaya kung titingnan natin yung pinaka-latest model run, ito na, papakita natin sa inyo si 97W o baka hindi pa si 97W, baka iba din ito. I-move natin sa Friday, October 6, na yung dating Friday, yan po yung LPA. Nasa labas pa po ng PAR. Yung power line po ay nandito. So, nandito po ang Philippine Area of Responsibility. So, ito po yung system na bubantayan natin. Kaya pag igagalaw natin yan, gawin natin Sabado. Yan na po siya. Active LPA. Linggo, October 8. Papasok na po siya. Philippine Area of Responsibility bilang isang tropical depression. So, yung forecast na 1, 2, 3, 4, 5-day forecast po yan. So, nasa 50% probability yan magkakatotoo. And then, Monday afternoon, mabilis ang kilos niya. Okay, west-northwest, tropical storm na po siya sa loob ng Philippine Sea. Tuesday, October 10, yan na po siya. Magiging isang malakas na tropical storm. 75 o 85 kph na po yan. O pwedeng severe tropical storm pa. Depende sa oceanic heat content. Kung mainit na mainit, magkakaroon po siya ng rapid intensification. Pagdating ng early morning ng Wednesday, ayan na po siya, preparing to make landfall over Cagayan. So, magiging severe tropical storm po siya dyan o typhoon. Although maliit yung kanyang circulation compared to Jenny, yung mga bulilit yan, mga bubwit na mga tropical cyclones, medyo delikado po yan. Sobrang lakas yan pag dinaanan kayo. At baka maging typhoon po yan before landfall.
And then hapon po ng Wednesday, October 11, next week, landfall na po siya sa may extreme northern Luzon at lalabas po siya sa may Ilocos Norte pagdating po ng hapon ng October 11, Wednesday. And then exit na po siya sa Thursday. Then meron na naman po ditong low pressure na panibagong nag-form. So pag ganito talagang October, November, December, minsan sunod-sunod ang formation nila at mababa ang latitude. So ito yung forecast from 6 to 8 days from now. Again, hindi pa po ito sigurado. Highly uncertain. Pinakita ko lang sa inyo na may pinapakita ang computer models. So medyo mataas pang uncertainty. So, hindi pa po sure kung saan talaga ang tracking niyan. Let's hope and pray na sana maglaho, umakyat, at hindi na matuloy. So, bukas, sa next update natin kay Jenny, papakita natin sa inyo kung anong pagbabago nitong si 97W or kung sino man niyang WW na LPA na posibleng magiging sunod na bagyo. Pag pumasok po ng PAR na bilang bagyo, bibigyan po ito ng local name as Kabayan. Yan po ang pag-asa Philippine name. Okay, and then i-check natin yung easterly wave. Medyo talagang konfirmado na talagang delikado mag-develop kasi dumadami na yun ang mga ensemble nitong si 97W at mukhang pinapakita rin talaga dito sa may area po ng Northern Luzon ang majority ng ensemble ng European model. Medyo nakakatakot ito sa Bicol pero huwag tayo mag-worry kasi matataas pa yung tracking niya. Hopefully sana hindi lumakas yung high pressure para umakyat pa siya. Huwag nang tumama sa Pilipinas. At bago tayong paalam, ito yung rainfall accumulation forecast. So ito yung gagalaw na yun ng bagyo for the next 3 days hanggang Huwebes or Friday. At ang grabing ulan, more than 100 millimeters ay makakanasan lamang sa Batanes simula bukas hanggang Huwebes. While the rest of the archipelago ay medyo tuyo, may mga isolated rain showers and thunderstorms. Tingnan nyo ang Cagayan at Isabela, talagang napakatuyo. Okay? May mga thunderstorms rin sa Bicol, Visayas at Mindanao. Ito na po yung last hura ng habagat, magbibigay ng mga 20 to 50 millimeters na ulan. Sa kanluran bahagi po ng Central Luzon, mula sa Western Zambales hanggang dito po sa may area ng Cavite, Batangas. At also dito sa may kanluran bahagi po ng Mindoro, sa Occidental Mindoro, from Mamburao hanggang Sablayan. Inaasahan po natin dyan ang mga kalat-kalat na mga pag-ulan, mga pagkulog at mga pagitlat at pagkulog. So malakas po yan dahil sa natitirang hura ng habagat. At dito rin po sa Calamian Group, while Puerto Princesa, Palawan at ibang bahagi ng Palawan ay medyo okay naman po ang panahon. So nagdi-decrease na po yan. Baka ito na po ang panghuling bugso ng habagat habang papasok na po tayo sa transition period. Ang buwan ng October, transition period po yan. Pagpasok ng November, middle of November or last week of November, mag-a-announce ang Pag-asa. Simula na po ng amihan. So, nandyan na po ang amihan. Ang ipray lang po natin, pag may mga bagyo sa panahon ng amihan, sana po may opening ridge, may gap in between two ridges ng high pressure, tapos malalakas yung frontal system para i-pull up siya pataas. Hindi siya pupunta sa ating bansa. Kasi kung hindi, delikado po. Magiging hindi masaya ang ating Pasko. Let's hope and pray there's the power of prayers ang kailangan natin para itaboy paalis lahat ang bagyo. Okay? But we cannot be sure about that. Sabi nga, tinatawag natin resiliency lang kailangan natin dito kasi yan ang frequent visitor ng Pilipinas, yung mga bagyo. Averages 15 to 20. Okay, so yan po ang ating latest. Babalik ulit tayo bukas, Miyerkules, para sa update sa bagyong si Jenny at yung binabantayan nating susunod na LPA 97W. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Palo magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.